Pero ba ito? Upat. Upat. Okay. May ano, may libre ka na sa'yo. Bali, ano ini? 5. Sige pa. Okay. Tatapos na ini ha. Upat. Tatapos na ini happy na. Pwede na sa pag-deliver. Alright. Yan ang mga orders, no? Okay guys, mag-deliver tayo ng mga linuto natin. Ayan. Let's go! Saan na in-order? Ano? Tulo? Upat. Basta dito natin sinibayan. Oo, sige. Salamat. Okay. Order mo daw. Order mo. Pero ba ito? Upat. Okay. May ano, may libre ka na sa'yo. Bali, ano ini? 5. Okay. Ihatid ko na lang dito akin mga Sige. Pati dun. Wah, him. Thank you. Okay, last. Okay, sembulo. Tagbalay. Ay! Nano yan? Kinunat? Kinunot. Nagtira yan. 100. Hindi ka kita son. Mabalag kita son. Thank you. Thank you. Okay guys, ubos na yung ano natin. Dineliver. Uwi na tayo. Ang hirap kumita ng pera. Go! Hello, good afternoon guys. Nandito na ako sa bahay. Katapos lang natin mag-deliver ng mga pa-order natin. Meron din tayong kinita na konti. Ito, konti lang naman. Marami pa sanang nag-order kaya lang hindi na natin sila na bigyan kasi short nga yung ating ano, linuto. O konti lang. Sa sunod na lang sila, tsaka magre-request din ako kung ano yung gusto nila sa susunod na lutuin. So yung guys, so nga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, sa aking munting channel, subscribe na po kayo, pa-like, share, comment at subscribe para lagi po kayong updated sa ating mga susunod na video. Maraming salamat.